na pa yung ano ko, hapunan. Ang hapunan. Pananghalian. Almusal pananghalian. Busy. Sobrang busy ang nanay niya. Ulam natin, konti-konti lang ha. Dapat na nakalugsong. Baka lang paano yung masakit ka? Mantika. Uy, ano ba yung mantika? Agad lang. May bulan ka pa. Dito mahama. Dito mama yung tuloy po. Ito yung tuyo. Bigay ni friend. Salamat. Best friend. Hindi siya maalat. Tayo po yung kila niya. Maunta ninyo? Maunta yung mga bayat? Maunta yung mga bading? Matapa mo ah. Gagi, wala kang pala doon. Pare-pare mo doon. Nak, bayad daw nak. Matol. John! John! Bayad daw si Renan. Eh. Pwede ka na kumain? Ano ba? Baba! Gagi, dapat sinalo mo na lang. Kumatahaw ah. May tawanan lang. Mamaya magulan na talaga ako. Kawawa. Kawawa. Yusing! Sige, pati bunga. Ano
ano yun? Kumain ka, marami. Ito na vitamins ha. Yeah, yung sa win mo lang. Ano ka ng win mo? Sabay mo. Buti sabay mo. Buti. Magbukas mo. Huwag ka muna mag-disturbo dyan, kumakain ako. Painit na lang ngayon. Mamaya na! Grabe yun, oh. Kawawa. Tapo. Takbo lang. Tara. Samo kayo na akong alaga. Mamaya na. Yeah. Nabuko ko sa mitlog. Bakit naman nun?